waitress. Couldn't find a better day. I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't look back. Hey guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, mag-unbox naman tayo ng adult version ni Tata. So, all official din ito and pinasabay ko rin ito sa friend ko. Then, yung iba, in-order ko ulit online and yan, let's get started. So, the first one is ito. The mini calendar. Tata version. So, bali nakuha ko lang to as a freebie dun sa mga in-orders ko last time and actually hindi ko rin in-expect to na makukuha ko si Tata. Kasi sabi ng friend ko, wala na daw stock ni Tata. And nung na-receive ko yung package noon, si Mang lang ang nakita ko. So, tinago niya to dun sa sling bag. And nagulat ako kasi di ko rin in-expect na meron pa palang Tata na ganito. So, yan. So. Wala siyang ano sa likod. Siya lahat. Sensya na guys sa sound. Papatugtog kasi yung pinsan ko. Napakalakas. Okay, so yan yung first. Then yung second is ito. Character hair tie. And napakamahal nito guys. Ayaw ko na talaga. Ang ganda ng texture niya. Kaya ba? Okay, so the second to the last, 4 na items lang to actually. Ihuli ko talaga yung parang best. Yung third, the t-shirt. T-shirt siya na super curious Tata ang nakalagay. And kinuha ko yung size medium. Okay, so wait lang. Ito siya guys. Tingnan naman natin yung tag. Cotton yung material niya. Hindi makita sa screen. Ito niya ba guys? Yung itsura niya. Hilig kasi ako sa black shirts eh. Kaya nung nakita ko to, sabi ko kailangan kong bumili. Especially na Tata din. Yan. Mukha siyang large sa camera. Pero medium lang to guys. Ayan. Then, last. Oh my god, ito yung last. Last item natin. Yung Tata Ripple Blanket. Napaka-tagal kong inantay ito.
ilang months. Naabutan na to ng quarantine. Parang kailan lang siya dumating. No regrets naman. Kita niyo na. Medyo may dumi na siya. Actually, kaya binili ko to. Kasi gagawin ko siyang parang bed cover. Hindi talaga siya yung gagawin kong blanket. Gagawin ko talaga siyang bed cover, guys. Yung talaga yan. Medyo malaki ata to. Pag minuklat ko. Oh my god, ang laki nga niya. Wait lang. Pero yung texture niya, guys, tingnan nyo. Ganda ng texture niya. Hindi makapture ng camera ko. Oh, yung ganda. Pero kung tatanungin niyo ako, guys, kasya to sa isang queen size. Charot. Ewan ko. Basta kasya sa parang enough siya to cover yung bed nyo. Para sa akin, Uy, ang laki talaga. Ayan, na-cover na niya yung screen. Pero you get the point naman, guys. And yun. So, lahat yan. Yun lang muna yung items na nabili ko. So, yun lang. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. So, till the next unboxing.